Jeepers Creepers na movie? Ay, diba siya yung bida dyan eh? Oo, yung Scarecrow. Oo, si Senior Aguilar. Halata yung bida na Jeepers Creepers. Jeepers Creepers! Sabi Hindi ko ganon. na nabutan yan. Nabutan ko ano na. Ano? Annabelle. I miss you. Uy. Na pinatos ni Mang Kanor, pati si Annabelle na Isang manika. isang Maya. Maya. Ay, nako, kayo talaga. Basta ingat po tayo, mga Ingat tayo kababayan. ingat tayo sa yung mga nangangaroling sa mga tindahan natin, yung mga nangangaroling tumutog, hindi porke tulungan mo kami ay totoo na silang Totoo na silang pulubi.